tunay na paglilingkod sa bansa. Katuwang ng mga magsasaka, katuwang ng mga mangingisda, kasama tungo sa pagmulat ng bansa. Sa gusto at makabagong teknolohiya, iba yung kakayahan at lakas sa pagsasaka, sapat na suporta sa agrikultura.
Straight from the Department of Agriculture, Regional Field Office No. 5, San Agustin, Pili, Camarines Sur. Alamin ang mga bagong impormasyon, proyekto, pulisiya, teknolohiya at mga kaganapan sa agrikultura sa Bicol. Dito lang sa Umasenso Online. Magandang araw mga ka-Umasenso! Tara na't manood at makinig ng Umasenso sa pagsasaka at pangingisda. Dito lang sa Umasenso Online. Ako po si Bettina Belen. At ako naman po si Annilyn Baleza mula sa Regional Agriculture and Fisheries Information Section. Happy National Heroes Day po sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating mga magigiting na food heroes. Maraming salamat rin po sa mga walang sawang sumusubaybay sa Umasenso Online, ang online magazine show kung saan bida ang mga magsasaka at mangingisda. Knowledge is power, ika nga. Kaya patuloy po nating ibahagi ang mahalagang impormasyon at kaalaman ukol sa pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura. Kaya naman, i-like at i-share nyo po ang ating episode ngayong umaga gamit ang hashtag #UmasensoOnline at AgriBalita sa Bicol. Napapanood po tayo ngayon ng live worldwide sa aming official Facebook page at official YouTube channel, Department of Agriculture Bicol at official Facebook account, Agriculture Bicol. Mapapakinggan nyo rin po ang Umasenso Online sa 87.5 FM DZCC at FMR University FM 94.3. Samahan niyo po kami ngayong umaga sa isa na namang umaasensong talakayan na siksik, liglig at umaapaw sa impormasyon at kaalaman sa pagsasaka at pangingisda. Congratulations to the Regional Agriculture and Fisheries Information Section, or RAFIS, for coming up with this online magazine show featuring DA Bicol's programs, policies, technologies, and updates on agriculture. Iniimbitahan ko po kayo na manood ng Umasenso Online tuwing Lunes alas 10 ng umaga. Please also like and follow our social media page, Department of Agriculture Bicol. Lalakas at sisigla, putis mo ay gaganda. Makakatipid ka pa. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay at ikaw ay sisigla. Magtanim ng gulay ng laging sagana. Magtanim ng gulay dahil buhay mo ay mahalaga. Nagbabalik ang Umasenso Online. Ng pagsasaka sa Bicol ay ang ahensya ng pamahalaan na nagpapatupad ng mga programa at polisiya at naghahatid ng mahahalaga at napapanahong mga serbisyo upang mapaunlad ang sektor ng agrikultura sa buong bansa. Sa Bicol, matatagpuan ang opisina nito sa Pili, Camarines Sur. Para sa ating mga umaarangkadang balita. Mga nanalo sa Young Farmers Challenge ng DA Bicol nakilahok sa Fabex. May ulat si Annilyn Baleza. Before ako mag-join sa Young Farmers Challenge, very struggle talaga yung paghanap ng market outlet mo sa product mo since yung ating product is marami na din nag-venture. So, medyo mahirap yung magpakilala ng produkto and magpakilala ng brand ko. My message sa FabX and sa Amad, thank you kasi it's a big opportunity sa mga small business owner na kagaya ko para magpakilala ng aming business. Kabilang si Angelica Porto, young agripreneur mula sa Tigaon, Camarines Sur, sa 5 nanalo sa Young Farmers Challenge o Kabataang Agribiz Program 2022 na lumahok sa 5th Food and Beverage Expo of Fabex 2022. Ginanap ang Fabex na may temang Food and Beverage 2022, Emerging New Trends and Innovative Solutions in Changing Times noong ika-18 hanggang ika-20 ng Agosto sa Provincial Capital Convention Hall sa Bayan ng Pili, Camarines Sur.
Isa ang kagawaran ng pagsasaka sa Bicol sa mga sponsors at exhibitors ng 3 araw na aktibidad na naglalayong isulong ang food and hospitality industry sa Bicol at matulungan ang mga micro, small and medium enterprises o MSMEs na makaangkop sa post-COVID environment upang makabangon ang kanilang mga negosyo. Negosyo ni Porto ang paggawa ng chili garlic in canola oil. Ani Porto, malaking oportunidad para sa kanya ang makasali sa FABEX. Madami rin ino-offer yung FabX, which is yung mga seminars na marami kaming natututunan as a business owner. Starting from the scratch, talagang tinuturo nila kung paano magpalago, magbenta, yung market outlet, and yung modernization din, tinuturo nila kung paano mag-cope ang isang business, maliit na business owner na kagaya ko. Kabilang din sa mga kabataang agribiz na lumahok bilang exhibitors sina Gio Alto, may-ari ng Hidden Leaf Rabbitry sa siyudad ng Naga na nagbebenta ng rabbit frozen products. Juvelyn Gonzaga Tapel ng Siligaya Food Products sa siyudad ng Naga na sikat sa produkto nitong Kinunot Special at Pinyarang. Joshua Ross ng Be On The Go o Black Jay mula sa siyudad ng Ligao Albay na nagbebenta naman ng raw honey at Jobel Pempolio ng J Farms Food Products mula sa siyudad ng Naga na kilala sa tinda nitong spicy taro chips. Nagsimula ako sa capital na 700 pesos at pinatubo ko to at pinalaki hanggang sa makita ko yung challenge na to na sabi ko magandang opportunity to para mas madagdagan ng aking capital para lumago ang aking negosyo. Salamat sa FABEX dahil meron akong mga nakausap na mga potential partners or collaboration na mga negosyante din dito sa expo na na-meet ko. Dito, since may mga booths, nagkakaroon ako ng chance na makita yung ibang mga products. Tapos may mga dadaan din ng mga makakausap kang chef, magbibigay ng calling card. Doon ka makakahanap ng mga magkukuha ng mga pre-noodles mong products. Mga kabataan ko na natutulog lang sa bahay. Dati rin din akong ganyan, pero ngayon, mas maayos talaga na start them young. Kasi in the late, sa mga susunod, 20 plus mo, pareho lang naman din ang gagawin mo. Mas mabuti na ma-learn ka ng mas maaga para hindi ka na mabigla doon sa gagawin mo sa future. Dumalo bilang kinatawan ni DA Bicol Regional Executive Director Rodel Tornilla si DA Amad 5 Supervising Agriculturist Maria Cristina Campita. Hinikayat niya ang mga dumalo na pag-ibayuhin ang entrepreneurial spirit sa gitna ng mga kinakaharap na krisis sa bansa. Please remember that history says crisis creates opportunities and we should face it not with fear and doubts but rather with an entrepreneurial spirit that is resilient and innovative towards a digitized, modernized, sustainable, and continuously evolving agriculture. Again, my congratulations and good morning. Maliban sa 2 info booths ng DA Bicol para sa mga nanalo sa Young Farmers Challenge Program, tampok din sa nasabing expo ang mga Kadiwa partners, great women exhibitors, organic agriculture practitioners, at mga bagong agripreneurs. Sa kabuuan, kumita ang mga exhibitors ng DA Bicol ng higit sa 400,000 piso mula sa FABEX. Ang Young Farmers Challenge Program ay isang competitive financial grant assistance program na ipinapatupad ng kagawaran ng pagsasaka. Layunin nito na hikayatin at bigyan ng inspirasyon at tulong pinansyal ang mga kabataang Pilipino sa pagtatayo ng sarili nilang negosyong nakatuon sa sektor ng agrikultura. Annilyn Baleza, nag-uulat para sa Umaarangkadang Balita. Mga magsasaka sa Sangay, Camarines Sur, nag-farm walk sa Abonong Swak Techno Demo. Narito si Jason Gonzalez para sa detalye. Nasaksihan ng mga magsasaka ng Sangay ang iba't ibang tubo at kalidad ng mga hybrid rice varieties na galing sa iba't ibang agricultural seed companies kasama na ang PSB 222 inbred rice variety na nakatanim sa 114 na ektarya ng palayan sa bayan ng San Jose, Camarines Sur. Ang mga hybrid rice varieties ng SL Agritech, Corteva, Bayer, Longping, Bioseeds, Seedworks, Leeds at Syngenta ay ginamitan ng inorganikong pataba habang ang inbred rice variety naman ay ginamitan ng Abonong Swak Combo 2. Pinangunahan ni Barangay Captain Marcelino Paa Jr. ng Manzana
ang 10 magsasaka na nagtanim ng inbred rice variety. Dahil sa nagmalang abono, as in nag-abot pinihong programa kang Department of Agriculture in sa abonong swak, naobserbahan ko po na halos parehas man sana ang tubo kan sa kuyang paroy, dakol po ang natipid ko, ngunyan po, pagi kang abonong swak, nag-abono po ako ng kuyana sana, duwang complete, duwang urea asin sarong ay kabanga na 0060, asin po itong organic na apat 10 sako kada hektarya. Alagad ang epekto po, halos parehas masana duman sa abono ming dating dakol at igagamit. Ang kinaiba po dahil nagkukulay na maraming kulay green ang samuyang paroy. Pero kung samuya pong sa samuyang mga paraw, mga garo tumbagahon, dyan po kami nakakakuan dakol na ani. Alagad po pag naobserbaran ko, na pag nagkulay green na maraming sa imong paroy, pag bunga, dikit po ang naanime. Minsan po, minadapla pa pag maparos. Ang obserbasyon po sa abonong swak, medyo tipid po sa paraoma. Lalo na po ngunyan, mahal-mahal na maraming abono. Ang abonong swak na ginamit din nila sa kanilang palayan ay nagpaganda ng kondisyon ng lupa nila. Bali, tercer na parte po kan sa kuyang pig-uma na medyo kuyan po, itong burbaybay po o kaya sandy. Ngunyan po, kung dati ito medyo dahil kayo nagdudurdarakol po, ngunyan medyo haralang ka po tapos medyo durdarakol po sa iyang itong gipi po baga o kaya itong poon. Ayon sa kanila, nakatipid sila sa gastos ng halos 2 bags ng inorganikong pataba sa kanilang palayan gamit ang abonong swak Combo 2. Ayon kay Mirna Sinaon, municipal agriculturist ng Sangay, malaking tulong ang aktibidad na ito para sa magsasaka para mabigyan sila ng ideya kung ano ang pinakamainam sa kanila na itatanim sa kanilang palayan. Ang mga magsasaka sa iba pang munisipyo ng Camarines Sur ay bibisita din sa nasabing lugar. Ayon sa alkalde ng San Jose na si Gerald B. Peña, malaking tulong ang abonong swak ng kagawaran ng pagsasaka sa kanyang mga magsasaka. Nagpahayag din siya ng mga suporta sa mga magsasaka. Timing na napakamahal kang sa tuyang abono. So ang ginagamit pong teknolohiya digdi, combination kang organic and inorganic farm implements na sailing tapo and napatunayan po ngunyan base po sa mga actual experiences ka mga paraoma digdi, halos makakatipid sila ng by 4,000 to 5,000 pesos dahil dahil na sila nagpupurong abono, lalong-lalo na mahalon. So nagagamit sila ng organic. And in effect din ang acidity kang daga kang sa tuyang parauma medyo malilesen dahil din gayo siyang marurugado duman sa baga inaapod tang synthetic chemicals na ginagamit nga sa bilang abono. The usual intervention po unang-una yung access dito sa sa farms na ito nasa laog po yan sa tuyang obligasyon na tawan tasindan ning accessible by implementing farm to market roads. Ini kung nahiling po nino digdi uga na pong implement na farm to market roads pero kayan sa mga nakukuha man ng mga technical assistance halis sa municipal agriculturists. And siyempre ang pinakadakula pong support itong moral support na tigtatawan tasindan ning kusugbuot na magpadagos lang magtanom dahil ang pagtubod sa satuyang prinsipyo kaya kita yaonig di dahil yun ni ang backbone kan sa itong economy. Abonong swak. Sa abonong swak. Swak sa palay, swak sa budget. Napatunayan ng mga magsasaka ng San Jose dito sa Camarines Sur na tunay ngang nakakatipid ang mga magsasaka sa paggamit ng abonong swak. Para sa swak at umaarangkadang balita, ako po si Jason Gonzalez. Ano ang RSBSA? Ang Registry System for Basic Sectors in Agriculture o ang RSBSA ay opisyal na talaan ng pamahalaan upang mabigyan ng pagkakakilanlan ang mga tunay na magsasaka at mangingisdang Pilipino. Paano magparehistro? Unang hakbang, ihanda ang mga kaukulang dokumento na tulad ng titulo ng lupa o anumang katunayan ng pagmamay-ari ng lupa. Para sa manggagawa sa sakahan at palaisdaan, kailangan din ito ng katunayan na ikaw isang manggagawa sa bukid o palaisdaan. Orihinal na ID, na issue ng gobyerno.
2x2 recent ID picture. Pangalawang hakbang, pumunta sa inyong city o municipal agriculture office na nakakasakop sa inyong sakahan. Humingi o kumuha at sagutan ang RSBSA enrollment form, at ipacheck sa ating mga agriculture technician. Ikatatlong hakbang, pagkatapos sagutan ang form, papremahan ito sa kinauukulan, na sila barangay chairman, city or municipal agriculture officer at sa city or municipal agriculture and fisheries council chairman. Ikaapat na hakbang, isumite sa city o municipal agriculture office ang kumpletong form kasama din ang ibang kailangan na dokumento. Ikalimang hakbang, kunin ang RSBSA enrollment stub o local, municipal RSBSA number na magsisilbing patunay na ikaw ay isang rehistradong magsasaka ng kagawaran ng pagsasaka at maaring kwalipikado sa available na programa. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa inyong city or municipal agriculture office o sa Department of Agriculture Regional Field Office No. 5. Bicol, sa DA Compound, San Agustin, Pili, Camarines Sur, Philippines. DA Bicol, pilot ng Edible Landscaping Project ng UPLB Foundation. May ulat si Mitch Alfigura. DA Bicol, pilot ng Edible Landscaping Project ng UPLB Foundation. Binisita ng landscaping team ng University of the Philippines, Los Baños Foundation Incorporated, ang DA Bicol kamakailan para sa inisyal na pagkuha ng datos hinggil sa isang bagong proyektong may kinalaman sa urban agriculture. Pinamagatan itong Enhancing Capacities on Urban Agriculture Towards Nutrition-Sensitive Crop Production through the promotion of edible landscaping and facilitation of co-learning activities and field demonstration in Region 5. Ang proyektong ito ay pinondohan ng DA Bicol Bureau of Agricultural Research. Ayon kay Dr. Mary Grace Rodriguez, Hepe ng Field Operations Division at focal person ng High Value Crops Development Program, ito ay isang pagbabago sa dating nakasanayan dahil itong edible landscaping ay tumutugon sa food production at pagpapaganda ng kapaligiran. Ito po si Mitch Alfigora, nag-uulat. DA Amad nagsasagawa ng info caravan para sa mga OFWs. Narito si Jason Gonzalez para sa detalye. Ang Agribusiness and Marketing Assistance Division o AMAD ng Kagawaran ng Pagsasaka sa Bicol ay nagsagawa ng Info Caravan sa iba't ibang probinsya. Ang Info Caravan ay may layunin na ilahad ang programang Kadiwa Agribiz Assistance for the Youth and OFW o KAAYO sa ilalim ng Micro-Agri-Kabuhayan para sa Balikbayan Program. Ang programa ay para sa mga repatriated na OFW na nawala ng trabaho dahil sa pandemic at hindi na makakabalik sa abroad. Layunin din ng KAAYO na ipaalam sa mga bumabalik na overseas Filipino workers na gustong magnegosyo ang mga assistance programs ng iba't ibang ahensya ng gobyerno na nakalaan para sa kanila. Hinihikayat din ang mga umuuwing OFWs na mamuhunan sa sektor ng agrikultura upang makaambag sa food security ng bansa. Sa pakikipagtulungan ng mga ahensya tulad ng Overseas Workers Welfare Administration, OWA, Agricultural Training Institute, ATI, Agricultural Credit Policy Council, ACPC, Land Bank of the Philippines, LBP, at Bank of the Philippine Island, BPI, ang mga OFWs ay magkakaroon ng pagkakataon na matuto kung paano nila patatakbuhin ang kanilang mga negosyo. Ang mga ahensyang nabanggit ay may nakahandang loan at training program para makapagsimula ng negosyo ang mga interesadong OFWs. Ayon sa ACPC, pwedeng umabot hanggang 300,000 ang maaring ma-loan ng isang OFW depende sa napili nilang negosyo. Sila ay tatawaging agri-entrepreneur. Una nang ginawa ang Info Caravan noong June 22 sa Camarines Sur, noong July 14 sa Sorsogon, at August 18 sa Catanduanes. Nakatakda ring isagawa ang nasabing caravan sa September 15 sa Masbate, October 20 sa Camarines Norte at November 16 sa Albay. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang ACPC website, acpc.gov.ph at mag-login sa acpcaccess.ph.
Mga magsasaka sa Uson, Masbate, mabebenepisyuhan ng ipinapatayong farm-to-market road ng DA-PRDP. Narito si Annilyn Baleza para sa detalye. Kabayo ang kalimitang sinasakyan ng mga taga-barangay Campana at aabot sa 3 oras ang binabiyahe bago makarating ng Karatig Barangay del Carmen. Ayon sa kanila, malaking tulong ang 14 na kilometrong farm-to-market road, isang proyekto ng kagawaran ng pagsasaka na pinondohan ng Philippine Rural Development Project o PRDP. Noon, matagal. Pero ngayon, medyo madali na kasi paano na siya ang kalsada. Dati lang, maglakad. Kasi mahirap yung daanan. Kung punta kami dito, sakay ng kabayo. Ang concreting of Del Carmen to Malatawan Farm-to-Market Road ay nagkakahalaga ng higit sa 200 milyong piso. Layunin ng proyekto na maitaas ang antas ng kabuhayan ng mga komunidad sa road influence area at mapaunlad ang sektor ng agrikultura, lalong-lalo na ng mga magsasaka at livestock raisers sa lugar. Magsisilbi din itong Central Linking Road Network patungo sa Uson Livestock Auction Market na sentro ng livestock trading sa lalawigan ng Masbate. Kabilang sa mabebenepisyuhan ng proyektong kalsada ang 7 barangay mula sa mga bayan ng Uson at Palanas. Isa si Punong Barangay Jerry Verdida sa Lubos na nagpapasalamat sa proyektong kalsada. So yung Del Carmen, ito yung pinakasentro ng mga barangay na tinatawag ito na commercial center ng municipality ng Uson. Ito yung pinakamalaking barangay na kung saan yung mga produkto na magsasaka dito sa tuwing araw ng Wibes, doon dinadala yung mga produkto nila from the other barangay, from the other municipality to Del Carmen. So yung mga taong dumadaan dito from Malatawan, from municipality of Palanas, papunta dito ng Uson sa aming barangay, napakahirap ng pagdala ng kanilang mga produkto. Aside from that, yung mga estudyante, kasi yung mga neighboring barangay namin walang high school. So nahihirapan yung mga eskwela sa araw-araw nilang pagpunta sa paaralan na papunta doon sa paaralan ng Del Carmen. At the same time, nagkakaroon ng problema yung mga matatanda, yung mga vulnerable, na kung pupunta sila sa Del Carmen, napakahirap sa paglakbay. Dahilan nga sa aming daanan na hindi pa ito maayos. So, nang itatayo ito ang PRDP project, yung concreting road, ito ay napakaganda dahil ito ay malaking pakinabang ng mga beneficiary. Malaki rin ang pasasalamat ng magsasaka ng palay at kagawad ng Barangay Malatawan na si Pablo Barili. Malaking pagpapasalamat namin sa program ng PRDP. Nakasali daw kami sa program ng PRDP. Tagal nang gusto namin concrete road para nga ang mga produkto namin maabot ng market na hindi pa bulok. Malaking maiidulot ito, itong concrete na road sa PRDP kasi yung mga produkto namin madali makapunta dito sa Barangay Del Carmen. Ang concreting of Barangay Del Carmen to Malatawan Farm-to-Market Road ay isa sa siyam na I-Build sub-project na pinondohan mula sa Additional Financing 2 ng Philippine Rural Development Project dito sa lalawigan ng Masbate. Aabot sa 7,000 individual mula sa 8 road influence area ng munisipyong ito, maging ng munisipyo ng Palanas ang magbebenepisyo mula sa I-Build sub-project na ito. Sa kasalukuyan ay aabot na sa 2.62% ang physical progress ng proyektong kalsada na sinimulang itayo noong ika-18 ng Abril ng taong ito at inaasahang matapos sa ika-30 ng Nobyembre sa susunod na taon. Mula sa munisipyo ng Uson, Masbate, ako si Annilyn Baleza, nag-uulat para sa Umaarangkadang Balita. At yan po ang ating mga umaarangkadang balita. Mayaman ang mangga sa vitamina A at C na nagpapalakas ng katawan at resistensya laban sa mga sakit. Punong-puno ng iba't ibang mineral tulad ng potassium, calcium at phosphorus na nagpapataas ng enerhiya. Ang mangga ay nagpapalusog ng katawan at nakakatulong sa pag-iwas sa mga sakit tulad ng kanser at pagtaas ng kolesterol. Malinamnam at masustansya, masarap kainin sa kahit na anong panahon. Mangga, ang tunay na kampiyon. Nagbabalik ang Umasenso Online.
Bukod sa table sugar o refined sugar na gamit natin bilang pampatamis sa ating inumin at pagkain, alam mo bang may mas healthy sugar substitutes na pwede mong subukan? Ito ay ang honey, muscovado sugar, cocosap sugar at halamang stevia. Tara, sabay-sabay nating alamin ang mga ito. Una na dito ang honey o pulot-pukyutan. Ang honey ay isang sweet fluid na gawa ng mga honeybees galing sa nectar ng mga bulaklak. Mayroon itong iba't ibang varieties na nagkakaiba sa kulay, amoy at lasa. Ang honey ay nagtataglay ng amino acids, vitamins, minerals, iron at zinc. Ito ay ginagamit bilang anti-inflammatory, antioxidant at antibacterial agent. Sa katunayan, ginagamit ang honey bilang gamot sa ubo at panggamot sa paso at nakakatulong din ito upang mabilis na mapagaling ang mga sugat. Isa pa sa maaaring maging sugar alternative ang stevia. Ang stevia ay galing sa katas ng halaman. Mas matamis din ito kaysa sa asukal. Kaya kahit konti lang ang gamitin nito, ay makapagbibigay na ito ng parehang tamis gaya sa asukal. Ang stevia extract ay may mababang calories, kaya masasabing ito ay isang healthy alternative sa asukal, lalo na sa mga taong may diabetes o di kaya sa mga taong kinakailangang kontrolin ang kanilang timbang. Ito pa, meron pang isa, ang cocosap sugar. Ang cocosap sugar ay isang natural na pampatamis. Hango ito sa cocosap inflorescence. Ang katas nito ay translucent at binubuo ng 80% na tubig. Ayon sa Philippine Coconut Authority, ang cocosap sugar ay isang healthy alternative sa asukal para sa mga taong diabetic dahil mayroon lang itong mababang glycemic index na 35, na mas mababa pa kesa sa puting asukal na mayroong 60 glycemic index at brown sugar na mayroong 64 glycemic index. Ang cocosap sugar ay mayaman sa amino acid, bitamina at minerals. Oops, teka, meron pa palang isa na pwedeng gawing sugar substitute, ang muscovado sugar. Ang muscovado sugar ay ginawa sa pamamagitan ng pagpapasingaw ng likido mula sa katas ng tubo nang hindi inaalis ang molasses. Mayroon itong dark brown na kulay na naglalaman ng mga mineral at antioxidant. Mayroon din itong potassium, calcium at iron. Ang muscovado sugar ay pwedeng gamitin sa kape, mga inuming pangpalamig, iba't ibang lutuin at maging sa tinapay, cookies, cakes at candies. O ngayon, alam mo na, kaya tumutok ng matuto dito lang sa Umasenso Online. Alam mo ba, Charo, lahat na nagmamahal. Ikaw na lang yung hindi. Wow ha, pero tama ka. Mahal na nga lahat ng bilihin, pati abono. Oo nga, sa 2,000 piso kada sako, madadahil sa pataba ang palay ko nito. Tsak, dahil din ang ani ko. Nako, hindi dahil sa pataba ang sagot sa problema mo. Kung di, abonong swak combo, kung saan makakatipid ka pa hanggang 4,000 bawat ektarya. Kaya swak sa budget, swak sa palay. Abonong Swak Tips! Tip number 1, gumamit ng organiko at inorganikong pataba. Huwag inorganikong pataba lang. Bukod sa nakatipid ka na, tumutulong pa itong maparami ang ani, mapangalagaan ang kalikasan at mapanatili ang mga sustansya ng lupa. Tip number 2, piliin ang combo na swak sa inyo. Mamili ng tamang dami ng organiko at inorganikong pataba depende sa target na dami ng ani at budget. Tip number 3, subukan din ang Leaf Color Chart, -1 element technique o Rice Crop Manager Advisory Service kung ang hanap mo ay detalyadong gabay sa pag-aabono. Alamin ang tamang dami, uri at tiyempo ng pagpapataba sa pamamagitan ng mga ito na maaaring i-download sa cellphone mo. Ang galing mo talaga, kaya nakabibighani ka eh. Sige, susubukan ko yung abonong swak. At baka yan na rin ang sagot sa problema ko. At baka dahil dyan, makuha ko na ang matamis mo, oo.
Abono swak, swak sa budget, swak sa palay! Nagbabalik ang Umasenso Online. At dyan po nagtatapos ang ating umaasensong talakayan sa araw na ito. Muli po kaming nagpapasalamat sa aming mga masugid na taga-subaybay. Magkita-kita po tayo muli sa Lunes, alas 10 ng umaga. Panoorin, i-like at i-share niyo po ang replay ng Umasenso Online sa Department of Agriculture Bicol Facebook page at YouTube channel at Agriculture Bicol Facebook account gamit ang hashtag na Umasenso Online at hashtag Agdibalita sa Bicol. Mapapakinggan niyo rin po kami sa Broadcast Center ng Camarines Sur Polytechnic Colleges, 87.5 FM DZCC at FMR University FM 94.3. Sama-sama tayong matuto, makibahagi at umasenso sa agrikultura. Dito lang sa Umasenso Online. Iba yung kakayahang